Yan, okay. So last time, yung lecture natin, nalimutan natin ma-consider pala yung weight ng slab doon sa beam natin at grid line B. Okay. So saan ngayon papasok yung weight ng slab dito sa given natin? Kung mapapansin niyo doon sa last time na ginawa natin, pinag-add natin yung dead loads sa yung live loads. Ngayon, dito sa dead load and live load, kung meron tayong slab, saan ngayon papasok yan? Sa dead load ba or sa live load? Yung self-weight ng slab, saan ngayon papasok yan? Dead load po, sir. Sa dead load. Okay. So kung sa dead load ngayon papasok yan, paano natin siya ito compute? Okay. So dito sa problem, given na yung slab daw natin ay 125 mm thick na normal weight reinforced concrete, stone including gravel. As we all know, sa stone including gravel na reinforced concrete, alam natin na ang unit weight ng concrete is 23.6. So, kung i-consider natin yung slab weight, meron tayong given na unit weight ng concrete ulit equal to 23.6 kilonewton per cubic meter. And then meron tayong thickness ng slab na equal to 125 millimeters. Ngayon, saan papasok yan? Ang mangyayari dito is, papasok yung thickness ng slab na 125 mm doon ngayon sa weight ng slab given gagawin natin siyang in terms of pressure. Bakit? Kung yung slab natin ay situated doon sa mga beams in consideration, mas madali na hanapin ngayon yung weight ng slab mo in terms of pressure. Kasi pwede natin agad makuha yung area ng slab. Although yung area ng slab, syempre, alam natin na merong tributary areas yan na magde-distribute doon sa beam niya na nag-support doon sa weight. So therefore, mas madali na kuhanin natin by pressure ngayon yung weight ng slab para yung tributary area na lang yung kukuhanan natin ng weight given na itong portion lang naman na to na tributary area yung pwedeng isupport nung beam na nandoon sa adjacent side ng slab. Diba? Okay. So, paano natin kukuhanin yung pressure? So, yung pressure ngayon, pwede natin kuhanin by using, so weight ng slab is equal to unit weight ng concrete multiplied by the thickness of slab. Wherein, meron tayong 23.6 multiplied by the thickness of slab, wherein ang thickness of slab natin is equal to 125 mm. So multiplied by 0.125, ang weight ng slab natin ngayon ay equal to, calculator ko. Yung calculator ko, hindi ko pa pala nilabas. So, meron tayong 23.6 multiplied by 0.125. Nadidinig ba ako? Pasensya na kung malinaw ba? Yes po, sir. Apo, Okay. sir. Okay, so 23.6 multiplied by 0.125 is equal to 2.95. So meron tayong 2.95 kilopascals for the weight of slab. So yung 2.95 kilopascals ngayon ay pwede natin i-add doon sa area. Ngayon, itong load natin last time is in kilonewton per square meter or in kilopascal. So ibig sabihin, kung magko-consider tayo ng weight ng slab, mag-iiba ngayon yung mga terms na to. Yung weights from grid lines 1 to 2 and from 3 to 4. Kasi dito, hindi natin na-consider yung weight ng slab, pero at this point in time, kailangan nating i-consider para mas maging accurate yung maging answer natin since merong given doon sa problem na thickness ng slab. So, in what way natin siya gagawin? So last time, napag-add na natin yung dead load, yung toppings ng slab natin, saka yung live load. So ang i-consider na natin is kasama na yung weight ng mismong slab.
So, pwede nating isolve ulit itong apat na to. Ngayon, kung isa-solve natin ulit yan, meron tayong figures from A to D. Tapos, given din na meron silang kanya-kanyang area, which is equal to 9 and 8.75. So, yung area natin is in square meters. Tapos ngayon, yung load natin na in kilopascal, pwede na natin gawin ngayon na according doon sa mga na-solve natin sa time. So, meron tayong 6.24 and 2.64 in alternate. So, itong mga loads na to, i-add lang natin dito ngayon yung weight ng slab natin. Taking note na yung loads natin ay nominal. Kung nominal yung load natin, meaning to say, hindi natin multiply in factor. Kasi importante na hindi natin i-multiply in factor kapag kumukuha na tayo ngayon ng earthquake load. Saka lang natin pina-factor out kapag nagko-combination na tayo ng loadings. Okay, so meron tayong 6.24 plus yung weight ng slab na 2.95. So lahat yan, lalagyan na ngayon natin ng 2.95 para mas madali natin ngayon masosolve lahat yan. So meron tayong 6.24 plus 2.95 na equal to 9.19. So yung 2.64 naman, meron tayong 5.59. Okay. So yung UDL ngayon na masosolve natin is equal ulit doon sa area multiplied by load divided by length ng B. So, kung same process ulit, pero tayong 9 multiplied by 9.19 all over 6 or equal to, tingnan natin ngayon. So, meron tayong 9 times 9.19 all over 6. So, meron tayong 13.785. Tapos yung next natin, meron tayong 9 multiplied by 5.59 all over 6 or equal to, check natin, meron tayong 8.385. Okay, so ang tamang pag-answer pala nito, by the way, for those na nagtataka kung ba't natin kinonsider yung slab weight. So kagabi, nalimutan natin, kagabi pala eh. So noong Tuesday night, yung last lecture natin, na kaligtaan natin na i-consider yung weight ng slab. So importante na makuha dapat yung weight ng slab dito. So meaning to say, dito pa lang sa phase na to, sa phase pa lang ng pag-determine mo kung ano yung dead load or live load, kailangan kasama na ngayon yung weight ng slab. Okay? So yun yung correct answer. So ito, hindi pa, itong answer na to ay incomplete pa. So ibig sabihin, itong final answer natin, ginagawa na natin ngayon. Okay? So, meron tayo ulit na UDL for shape C and D. Meron tayo 8.75 multiplied by 9.19 all over 6. Since pare-parehas lang naman na 6 yata, as far as I can remember, yes, 6 lahat. So 8.79 ay 8.75 multiplied by 9.19 all over 6. Meron tayong 13.402. And lastly, meron tayo 8.75 multiplied by 5.59 all over 6.
na equal to 8.5 ay 8.152. Okay. So makikita natin na dito magiging exponential yung difference. Not necessarily exponential, pero up to a certain extent na magiging mas malaki ngayon yung load na kino-consider natin because kasama na ngayon uh, yung inherent na weight ng slab natin. Okay, so ngayon. So upon finding out itong weight na to na nagbago, pwede na natin ngayon sketch ulit yung beam at grid line B. Okay, so given ulit na restrained yung beam natin dun sa both ends, and then yung mga interior support natin ay hinges, taking into consideration na hindi dapat nagmo-move laterally yung mga beams natin. And syempre, although permissible yung rotation, mapapansin natin na kapag internal yan, nagiging equilibrium lang or summation ng moment niya ay zero. So kapag restrained yan, meaning to say, meron tayong end moment na kino-consider. Okay, so sa beam at B, yung beam natin at grid line B, so dito, una na meron tayong weight ng beam ulit na 2.822. So, ulit, ito ngayon yung weight ng beam. Tapos next natin, yung mga loadings na. So dito sa case natin at grid line B, ang mayroon lang tayong loading is yung grid lines 1 to 2 and 3 to 4. Kasi one-way slab ngayon yung nandito sa pagitan. So meaning to say, pwede na nating masolve ito. So dito from grid line 1 to 2, ang areas na kino-consider natin ay itong area A and C. Meaning to say, your load natin is meron tayong 13.785 plus 13.402. So yan ngayon yung idadagdag natin. Meron tayong 13.785 plus 13.402, which is equal to 27.187. Next natin is, meron tayong loading for grid lines 3 to 4 na B and D. So sa B and D, meron tayong 8.385 plus 8.152, which is equal to 16.537. Okay, adding those up, ang magiging final answer natin are as follows. Okay, so ang final answer natin ay magiging ganito dapat. So meron tayong 2.832 sa 2 to 3 and 4 to 5. Kasi yan ngayon yung weight ng beam natin.
So doon sa grid lines 1 to 2, ang magiging final answer natin dyan is yung 27.187 plus 2.822, which is equal to 30.019. Tapos yung sa 3 to 4 naman, yung 16.537 plus yung 2.822. So meron tayo 16.537 plus 2.822, which is equal to 19.369. So ito ngayon yung final answer natin. Yeah. So far, yun lang naman yung na-miss out natin doon sa discussion natin on Tuesday. Okay? Tanong, before tayo mag-proceed dito sa next lesson. Wala? Wala pa? Okay, so wala pang questions. Ngayon, punta tayo doon sa next lesson natin. Okay, so yung lesson natin for today is about design-based shear na. Since natapos tayo doon sa gravity load analysis na prerequisite nitong gagawin natin. Kasi, as we all know, kapag earthquake loads ang pinag-uusapan natin, ang kino-consider natin is yung bigat ng structure natin. Kasi, base doon sa underlying principle na yung earthquake force natin ay dependent doon sa mass ng structure natin. Kasi, given na constant ngayon yung acceleration ng earthquake natin. Since kapag nag-apply ng force ngayon, yung lindol natin, yung mass natin ngayon ang nagsisway. Therefore, syempre, kapag mas malaki ngayon yung mass natin, ano yung nangyayari? Ang tendency ngayon is lumalakas or lumalaki yung earthquake force natin. Regardless na constant yung acceleration ng earthquake. Regardless kung ganong kaliit yan or ganong kalaki acceleration, basta malaki yung mass mo, malaki rin yung earthquake force mo. Now, ano ba yung purpose ng pagsosolve natin ng earthquake load? Okay, since yung country natin is nasa active fault line due to the Ring of Fire, alam natin na active ang earthquake dito sa Pilipinas. So, meaning to say, necessary na mag-solve ng earthquake loads primarily to design seismic resistant structures to safeguard against major structural damage that may lead to loss of life and property. Okay. Mapapansin na resistant ang kino-consider na term because merong ibang mga nagsasabi na merong mga structures daw na earthquake proof. Diba? There is no such thing as an earthquake proof structure but seismic resistant or earthquake resistant ang mga structures natin kasi wala namang structure na na hindi tinatablan ng lindol. So meaning to say, hindi siya earthquake proof. Pero kaya niya ngayon i-resist yung mga earthquake load since i-design natin siya na to the point na kaya niyang i-resist yung mga seismic forces na pwedeng mag-apply doon sa structure. Having said that the structure is seismic resistant, we do not intend to assure zero damage sa structures natin. Meaning to say, inevitable na magkaroon ng damage yung structure natin, but although this is not intended to assure zero damage, kailangan lang natin ng minimal damage. Bakit? Siyempre, ang goal natin to this particular passage sa structural code is to ensure or to safeguard lahat ng mga
gumagamit ng structure natin in terms of earthquake forces. Okay, so ano ba yung significance niyan? Since nagde-design tayo ng structure according to resistance sa earthquake, we can now identify kung ano ba yung mga factors na dapat nating tingnan. Okay, so according to section 208.4 of the structural code, we intend to create bases for design. Okay, so ang first natin na kino-consider is yung occupancy category. Okay, so siguro naman naaalala natin itong occupancy category from last semester. So sa last semester natin, sa Building Systems Design, na-consider natin yung mga occupancy category according doon sa dalawang references natin, yung building code and then yung structural code. Sa case ng section 208.4, ang kailangan natin sundan for occupancy category is yung provisions ng structural code. So sa structural code natin, according sa structural code, ang dapat nating tingnan sa occupancy category ulit. So ito nira-round through ko lang because na-tackle na natin to last time. Makikita ang classification of structures sa section 103 ng structural code wherein nakikita natin dito ngayon kung ano ba yung mga occupancy categories. So meron tayong essential and hazardous for occupancy category 1 and 2 respectively. And then yung sections are occupancy category 3 to 5. So ito na-discuss ko na last time. It's up for you now to review kung ano ba yung mga occupancy categories na yan. Since this is integral or this is important para malaman natin kung ano ba yung dapat nating gamiting importance factor. Kasi doon sa importance factor ngayon, magko-consider or magbabase ng magiging multiplier ngayon nung loads natin. Kung mapapansin niyo dito sa occupancy category, ang seismic importance factor ngayon, which is denoted as I, ay dependent ngayon doon sa occupancy category ko. Meaning to say, yung categories 1 and 2 ay both magkakaroon ng multiplier na around 50% maximum of that nung magiging earthquake force na mako-compute natin. So under essential and hazardous facilities, ang importance factor would gradually change. So under sections 3 to 5, yung mga special categories, standard, and miscellaneous, ang importance factor lang natin dyan ay 1. So essential and hazardous, mapapansin natin na it will become 1.5 and 1.25. Mainly because yung essential facilities natin, ano ba yung kino-cover? Yung kino-cover ng essential facilities natin is yung mga government services, yung mga merong human interaction, yan, or ito ngayon, yung mga structures na nagki-cater sa disaster response. Whereas sa hazardous facilities, alam na natin kung ano yan, di ba? Nandiyan lahat ng mga may chemical hazard, yung mga combustible. So, kailangan din natin ng more utmost importance. Hindi naman din ibig sabihin na 1 lang yung importance factor ng categories 3 to 5 ay hindi na sila importante. Kaya siya 1.00. Kung mapapansin nyo naman, wala namang importance factor na below 1. So, equally important din naman sila. Yun nga lang, syempre, mas kailangan natin i-prioritize yung mga high-risk structures. Okay. So, other than the occupancy category, so meron na tayong isa. Another factor na dapat natin i-consider ay site geology. Under site geology, makikita ninyo ngayon sa section 208.4.3 ng structural code. So pakita natin. Under
under section 208 ng structural code, 208.4, yan na natin since medyo marami-rami ang kinoconsider sa wind load. Yung earthquake, hindi ganong mahaba eh. Ayan. So, 208.4.3. Ayan. So, dito sa structural code, makikita natin na yung mga dapat natin i-consider is depende sa soil profile type. So, kung halimbawa na wala tayong hawak na soil test, okay, kadalasan kasi yung mga information na nandito, so yung average soil properties, ay makikita yan ngayon doon sa soil data. Yung soil data ngayon, yung test na ginagamit natin for top 30 meters of soil profile. Yung top 30 meters, hindi gano, depende na lang kung masyadong malalim yung footing na ginagamit natin. Kadalasan, ang soil test ay ginagawa 3 meters from natural grade line. So, yung ginagawang soil test is nagbabaon ngayon ng auger or yung tube na kumukuha ng undisturbed soil sample and then tinetest ngayon sa mga labs. Yung soil data ngayon are itong mga information na ito. Yung shear wave velocity, yung number of blows, and then yung undrained shear strength. So yung undrained shear strength is, teka lang, may soil mechanics na ba kayo? Or foundation engineering? Wala pa po, sir. Wala pa. Okay. So, ayan. Hindi pa kayo familiar dito. Pero, syempre, bigyan na natin ng short intro. Okay. So, yung undrained shear strength ngayon, yan ngayon yung capability ng soil natin to resist yung shearing force na kayang ma-resist ng soil natin. Same time, yung SPT is yung standard penetration test, wherein doon sa standard penetration test, ang kino-consider natin ay yung bearing strength ng soil natin. So yung shear wave velocity is yung extent ng, let's say, yung soil layer natin. Tapos syempre, kapag nagkaroon ng interaction yung shear, ganong kabilis ngayon yung frequency ng shear natin para mag-travel doon sa soil natin. So kung wala tayong soil data na ganyan, pwede natin ngayon tingnan physically kung ano ba yung type ng soil. So makikita natin naman kung by just looking or by just feeling yung soil natin, malalaman natin kung anong klaseng soil siya. So later on doon sa soil mechanics ninyo or sa foundation engineering, malalaman nyo if paano ba ma-consider or paano ba makita na yung soil ay either hard rock or stiff or clay or silt. Yan. So from S sub A to S sub E, meron siyang soil profile na dapat i-consider. Pero kung soil type F na ang tinitingnan natin, kailangan mo ngayon mag-site inspection. So doon sa site inspection, doon mo pala makikita yung mga profile natin. Okay. So that's for section 208.4.3. Ngayon, kung site seismic hazard. Sa site seismic hazard, ngayon, kino-consider natin yung geographic information ng Pilipinas. Okay. So, yung section 208.4.4.1 and 4.4.2, kino-consider natin ngayon yung geography. So, ibig sabihin, ang titingnan natin dito ay location. Okay. So, bukod doon sa, kung mapapansin nyo, meron na tayong dalawa, di ba? Ang una, kino-consider natin is yung function ng structure. Second is kung anong soil type ba nakasituate yung structure natin. And third is yung location.
So sa Pilipinas, meron tayong dalawang seismic zones. So according sa structural code, meron tayong dalawang zones. Nakikita ba sa mga screens? Yes po. Yes. Okay. So dito ngayon sa Pilipinas, meron tayong dalawang tectonic plates na existing. Wherein dito sa dalawang tectonic plates, ang zone 4 ngayon ay nandyan ngayon yung Philippine plate. And then, syempre, the rest of Palawan ay nakaayon sa zone 2. Yan ngayon is yung Palawan plate. Okay. So ano ba yung significance nito? Yung zone 4 na kinoconsider natin or yung Philippine plate, nandiyan ngayon nakasituate yung Ring of Fire. Pero yung Palawan, hindi natin pwedeng masabi na maswerte sila na nakahiwalay sila doon sa Ring of Fire. Kasi yung Palawan is slowly drifting from our country. So, meaning to say, yung Palawan, nagde-drift siya pababa. Hindi ko lang alam, nalimutan ko kung anong rate na yung pag-decrease or yung pagbaba ng Palawan doon sa location ng Pilipinas. So, Palawan and the rest of Tawi-Tawi, yan. Ito ngayon yung sino-consider natin sa zone 2. Yung Busuanga, which kung nasaan yung Coron, nakahiwalay ngayon siya. So, nasa zone 4 yung Coron. The rest of Palawan is at zone 2. So, yung zone 2, statistically speaking, hindi pa nakaka-experience, wala ganong lindol na nangyayari for the past years na na-record dito sa Palawan. Pero syempre sa Zone 4, the rest of the Philippines, active ngayon yung mga lindol dyan. Okay? So, therefore, sa Zone 2 and Zone 4, meron tayong specific na kino-consider in terms of seismic zone factor. So sa seismic zone factor, meron tayong for zone 2 and for zone 4. Wherein a seismic zone factor Z for zone 2 is 0.2 and 0.4 naman for seismic zone factor seismic zone 4. Okay. Seismic source types. So bukod doon sa seismic zone, ang next natin ay yung seismic source type. Under seismic source type, meron tayong mga sources according doon sa structural code ulit. So according sa structural code, ang mga seismic source types natin ay source types A to C. Wherein sa source type A, ang mga descriptions natin, makikita natin na yung mga faults ay capable of producing large magnitude events. So yung kung mapapansin nyo, medyo may mga times na nakakatuwang basahin yung structural code because kung makikita nyo sa source type B, ang description niya ay all faults other than types A and C. So meaning to say, ano ba yung i-describe mo dyan, di ba? So dapat mong tingnan muna pala yung source type C before mo tingnan yung source type B. So yung source type B, hindi natin alam kung ano yan, pero basta raw different siya from A and C. So parang ano yan, large, medium, small. Ganun na lang yung pwede nating i-consider dyan. But, syempre, according to the structural code, yung type A sources daw, ito na, type A sources shall be determined from figure 208-2B, 2C, 2D, and 2E, or the most recent mapping. Meaning to say, sa buong Pilipinas ngayon, ang seismic source type natin is source type A. Hindi siya bumababa ng B or bumababa ng C. But rather,
seismic source type A ang ideal if nasa Philippine setting ka. So therefore, saan ba natin makikita yan? Sa ngayon natin makikita yung 208-2A to 208-2N. So itong 208-2A to 2N, ito ngayon yan. Merong sariling mapa ang Philbox with regards to this. Wherein makikita natin yung distribution ng active faults and trenches. Importante na makita natin to because meron sa structural code na nakadepende. So ito tingnan natin. Sa region 3 kasi naka-rotate. So i-rotate natin ng counterclockwise. So sa region 3, so dito sa structural code natin medyo malabo ang mapa since naka-PDF lang yung in-scan na hard copy ng structural code. So prepared tayo dyan. Okay. So under region 3, makikita natin, malinaw naman itong mapa na to. Makukuha nyo yung mapa na to sa Philbox. Okay. So merong data rin yung UP Resilience Institute with regards to active fault line distribution ng Pilipinas. Okay. So mamaya, makikita natin kung ano ba yung importance ng source ng active faults natin. Okay? Questions muna with regards to dito sa mga unang binanggit ko in terms of function, location, and soil profile. Wala? Wait lang pala. Nasabihan ba yung section 3A? SE 3A? Opo, yung iba. Okay, sige. I-ano na lang natin. Since hindi naman tayo required sa attendance, pero syempre, nagulat lang ako na 41 tayo ngayon. Pero okay lang, wala problema. Okay, so mukhang wala pang tanong with regards to this part. Punta tayo ngayon sa another basis. So yun nga, ang importance ng pagkuha natin kung ano ba yung nearest fault line is, meron tayong mga near source factors na dapat tingnan. So kung mapapansin niyo, yung near source factor ay depende sa dalawang coefficients na meron. So yung n sub A and n sub V. Ngayon, itong n sub A and n sub V ay nakadepende doon sa closest distance ng known source. Ano ngayon yung binabanggit ng structural code dito na known source? Base doon sa na-discuss natin kanina. In terms of location. Ano ngayon yung binabanggit na known source? Yung known source na binabanggit natin dito ay yung discuss ko lang kanina before tayo nag-proceed dito. Active fault Yung line. active fault lines. Yan. So yung mga active fault lines ngayon, importante na malaman natin approximately kung gaano siyang kalayo mula doon sa structure na dinedesign natin. Since nakadepende ngayon yung intensity ng near source factor doon sa distance ng fault line natin. So syempre kapag mas malapit yung active fault line, mas malaki ngayon yung magiging near source factor. Okay? So yun ngayon yung importance nung pagkita natin doon sa map. Given din na ang seismic source type ay type A pa rin. Although doon sa structural code, naka-state naman yung para sa ibang source types, pero syempre mas priority natin ang source type A. Kasi according doon sa structural code, makikita daw yung mga source type A na fault lines doon sa mapa.
Now, aside from the near source factor, ito namang seismic response coefficient. So, yung seismic response coefficient naman ngayon ay nakadepende naman siya sa soil type. Okay? So, recall natin, ang near source factor ay according sa location of faults or yung location of structure from fault line yan. So, location of structure from active fault lines and yung seismic response coefficients ngayon ay nakadepende doon sa soil type mo. Same time na ang seismic response coefficient ay nakadepende sa seismic zone. So, syempre, kailangan natin tingnan yung from zone 2 and from zone 4. Kung mapapansin, kapag nasa zone 4 ka, nakadepende ang seismic response coefficient sa near source factor. So ito dapat ay 0.32 NV. Yan, instead na NA. So this is, or this should be NV. Hindi siya NA. Okay? Questions regarding dito sa mga response coefficients or near source factor? Or sir, paano bang kukuhanin yung sukat ng fault line or yung sukat ng distance kung wala naman akong accurate na means to do so? Let's say for example, nag face-to-face classes tayo na wala naman din tayong reliable internet connection doon sa school. Kasi ngayon, pwede mong hanapin via internet or hello Google, ganyan. Ano ngayon yung way para makita natin? So, one way para makita natin ngayon kung gaano kalayo yung distance is tingnan yung mapa. So, sa mapa may makikita tayo na scale bar. Sa scale bar ngayon, sinasabi niya kung anong unit yung tinitingnan natin. So, i-annotate natin. Ngayon dito sa scale bar, makikita ngayon kung ilang bars and yung scale na tinitingnan natin. So dito, ang kino-consider natin sa scale bar, ang units daw ay in kilometers. So sa scale bar natin, ang ibig sabihin nito is for every 1 bar, meron tayo 10 kilometers. Yan ngayon yung ibig sabihin nung sa scale bar natin. Na for every 1 bar tayo, merong 10 kilometers. So therefore, kung meron tayo 1, 2, 3, 4, 5 bars, 50 kilometers ang meron tayo. Nakukuha? Okay. So, kung titingnan natin ngayon, dito sa situation natin, let's say from Balanga City. From Balanga City approximately, meron tayong approximate distance na 63 kilometers from the Valley Fault System. Yung Valley Fault System ay yung West Valley Fault na dinedenote nila sa news na nagtatraverse doon sa Metro Manila. Okay? Same time na ang Iba Fault ay approximately 65 kilometers from Balanga City. Given na, syempre, ang tinitingnan lang natin ay kung saan nakapoint yung mapa. Pero kung gusto mong mas accurate ngayon, tignan mo ngayon dito kung saan yung structure mo. Kaso, ang problema dito sa map na to is, hindi natin ma-approximate kung nasaan ba talaga yung lugar kung saan natin dinadesign yung building. Let's say, for example, nandito tayo sa may 5 fingers. Yan. So, mula dito sa 5 fingers, kung magdedesign ka ng structure, okay, paano gamitin yung scale bar? Yung scale bar, ginagawa natin, let's say, for example, at this specific point. Yes. From this specific point, gagawa ngayon ako ng crosshair. Yung crosshair ngayon, kailangan
tumama doon sa nearest na fault line ko. Or kung makikita mo na approximately kung merong malapit na fault line dyan, intersect mo na. Eh sir, paano ngayon kung halimbawa hindi naman tatama directly doon sa fault line? Let's say for example, dito. Kung bubuo ako ng crosshair, sir, hindi naman tatama. Ngayon, kukuha ka ngayon ng point na nearest doon sa fault line. So nearest na point, it's either nandito or nandito. Ngayon, from there, bubuo ka ulit ng crosshair para ma-solve mo ngayon approximately kung ano yung known distance. Since hindi mo alam kung ano yung sukat nito, magpi-Pythagorean theorem ka. Kunin mo ngayon yung hypotenuse ng right triangle, yun na ngayon yung approximate distance mo mula doon sa fault system. Na ito ngayon. Siyempre, kapag na-drawin mo na yung hypotenuse, hindi mo naman din kailangang mag-Pythagorean theorem. Bakit hindi mo kailangan mag-Pythagorean theorem? Ayan o, meron kang scale bar. So from the scale bar, susukatin mo ngayon kung ano ba yung pinaka-nearest na distance. Hindi importante na eksakto. Okay? Hindi importante na exact that unless sobrang lapit mo sa fault line mo. So hindi importante na sakto given na ang scale lang naman ng information natin sa structural code ay ang closest, kung mapapansin nyo, ay 10 km. Ang farthest is 10 kilometers or 15 kilometers. So meaning to say, kapag nakita mo na lumagpas na ng 2 bars yung scale mo, ibig sabihin, hindi mo na kailangang gawin na exact since i-approximate mo na lang siya. Pero kung 2 kilometers or 5 kilometers yan, kailangan mo mag-exact kasi mas malapit na yung distance mo from the fault line. Okay? Questions? Wala na po ata, sir. Wala pa. Okay. So, last basis for design natin is yung structural system. So, sa structural system, yung tinitingnan natin dito is yung value ng R. So yung value ng R na tinitingnan natin dyan ay yung ductility coefficient according sa table 208-11 or 208-12. Yung 208-11 ay intended for concrete structures. Whereas ang 208-12 ay intended for steel structures. Okay, so magkaiba yan. Pero, syempre, parehas pa rin sila ng structural system. Yung structural system ay nakadepende doon sa kung anong klaseng system ang ginagamit mo. So, ano ba yung significance or ano ba yung analogy for structural systems? Under structural system kasi, nandito ngayon yung basis mo for reinforcement. Bakit? Under structural system, mapapansin natin doon sa ductility coefficient na medyo may mga values na mataas and may mga values din na mababa. So, papakita natin yung table 208-11. Ito. Okay. So for concrete and steel, magkaiba kung mapapansin nyo. So sa case natin, since nasa concrete design tayo, ito ngayon ang titingnan natin. Sa bearing wall system versus moment resisting frame,
mapapansin nyo na ang ductility coefficient ay mas mababa para sa bearing wall compared sa moment resisting frame na higit na mataas. Ngayon, ano ba yung significance? Yung significance ng ductility coefficient ang significance ng ductility coefficient is tinitingnan natin doon sa mali pala ako ng label. Hindi dapat yan. Yan. So itong higher bar natin is yung minimum design standards. Under minimum design standards, ang structural system natin ay nakabase sa kung ano ngayon yung rate ng ductility coefficient mo. So let's say ito yung sa special moment resisting frame. Tapos ito ngayon yung sa bearing wall system. Sa bearing wall system, ang reinforcement our ductility coefficient niya ay equal to 4.5. Whereas yung special moment resisting frame natin, ang ductility coefficient ay equal to 8.5 daw. Ngayon, syempre, upon reaching yung minimum design standards, ano ba ngayon yung gap na dapat i-fill from the ductility coefficient? Ang ductility coefficient ngayon ang nagdidictate kung ano ngayon yung quantity ng reinforcements na dapat mong ilagay. So meaning to say, kapag bearing wall system, mas mataas yung reinforcement na dapat mong ilagay as compared sa moment resisting frame. Ano muna yung bearing wall system? Yung bearing wall system na yun ay yung pina-consider natin na kung mapapansin nyo sa mga elevator shafts, yung mga butas ng elevator, isang diretso yan pataas. So kung isang butas siya diretso pataas, pwede mo siyang gawing column. Diba? Na pwede ka maglagay ng isang mataas na column dyan. Pero, since masyadong malaki yung elevator shaft para gawing column, yan ngayon ay kinoconsider natin as shear wall. Pero, itong shear wall natin ay isang example lang ng pupwedeng system natin for structure na kailangan ng mas malaking structural member since masyadong wide yung area niya for columns na medyo maliit. So ito, lumalaki ngayon para makapag-absorb pa rin siya ng mas malaking magnitude ng force. So yan ngayon yung dual system. Diyan ngayon ginagamit yung shear wall natin. Pero yung bearing wall system, let's say for example, yung bahay ko ayokong lagyan ng poste. Is it even possible? Yes, possible yon. Possible na ayoko ng poste. Kaya gusto ko yung pader ng bahay ko ay yun na mismo yung structural member. Baga, pwede akong gumawa ng load bearing na wall system. But how does this work? Yung bearing wall system ngayon, let's say, since wala akong poste, ibig sabihin yung pader ko, buhos na concrete yan. Same goes doon sa slab ko, nabuhos din ng concrete. Although wala akong column, pero pwede akong maglagay ng beam. Ngayon, yung bearing wall system, since siya na ngayon yung mismong poste ko, ibig sabihin, kailangan ko ngayon lagyan ng reinforcement yan. Same goes doon sa beam, na kailangan ko rin lagyan ng reinforcement.
parehas yan na load bearing. Since yung bearing wall system natin ngayon, yung mismong structural member, so therefore, yung pader natin ay structural member. Or ibig sabihin, nagre-resist ngayon ng load yung mga pader natin. Meaning to say, hindi natin po pwedeng gibain yung mga pader natin once ginawa natin na bearing wall system yung structure natin. Kasi kapag binagbag mo yung pader na load bearing, meaning to say, babagsak na rin yung structure mo or may chances na bumagsak. Sa building frame or moment resisting frame, yan ngayon yung conventional na post and lintel system. Ano ba yung post and lintel? Yung post and lintel natin ay yung may composition ng column and beam. Yan ngayon siya. Na yung column and beam, yung load bearing natin, pero kapag nag-partition tayo ng CHB, walang load na nag-a-act doon sa structure natin. Or, walang load na pwedeng i-resist yung CHB natin bukod doon sa self-weight niya. Or yung CHB natin ay partition lamang. Since yung column saka yung beam natin ay nag-a-act na as the main structural system. So meaning to say, kung mapapansin nyo, yung reinforcement naman natin for post and lintel ay nasa column at beam lang. Hindi katulad doon sa bearing wall system na wala tayong poste, so therefore kailangan nating tadtarin ng reinforcement yung bearing wall natin as compared sa moment resisting frame. So yan ngayon yung basis ng ductility coefficient. So ikaw ngayon ang magde-decide kung ano bang klaseng structural system yung dapat mong gamitin. Okay? Ngayon, after ng mga coefficients na yan, gagawa tayo ngayon ng equation. So kung mapapansin niyo dito sa base equation natin for design-based shear, ang kailangan natin ay yung C sub V or yung seismic coefficient na nakadepende sa near source factor kapag zone 4, yung I, which is, ano ulit yung I? Sige, game. I-ano natin, i-recall natin. Ano ngayon yung I na sinasabi natin dyan? Yan yung unang nabanggit ko. Diba meron Seismic tayong importance factor po, sir. Okay. So yung I na kinoconsider natin dito is yung importance factor. Tapos yung W na yan is yung weight ng structure. Yung R is yung ductility coefficient na binanggit ko na kanina. And yung T. Yung value ng T is yung period of vibration ng structure natin. So ano ba yung period of vibration? Yung period of vibration na sinasabi natin dito is equal to C sub T multiplied by H sub N raised to 3/4. Yung C sub T ay nakadepende sa structure mo ngayon. So, ano ba yung C sub T? Yung C sub T ay nakadepende sa material composition ng structure natin. So, meaning to say, yung C sub T is equal to 0.0853 for steel, 0.731 for reinforced concrete, and 0.0488 for other structures. Pero, yung C sub T na to ay given na moment resisting frame ang tinitingnan. So meaning to say, kung bearing wall system, kung dual system, regardless kung steel or concrete siya, ang C sub T mo ngayon ay equal to 0.0488. Okay? Wherein, yung H sub N is yung total height lang ng structure mo. Ngayon, itong base equation natin na to, kailangan nating ma-meet yung mga criteria. So under this equation, so ito yung base value natin.
Under this base values, kailangan natin siyang i-compare sa equation sa outputs from equation 208-9, 208-10, and 208-11. Ngayon, at what significance ba yung dapat nating gagawin? Yung total base shear dapat ay kailangan, so ito, so yung C sub B I W over RT should not exceed this. So meaning to say, kailangan less than yung CVIW over RT dito sa 2.5 CAIW over RT. Ngayon, sir, paano kung greater? Let's say yung, sige, iyan na natin. What if yung 208-8 is greater than 208-9? Ano ngayon yung dapat mangyari? Or ano yung mangyayari ngayon dito? Kung yung 208-8 natin, which is equal to CVIW over RT, is greater than 208-9, which is equal to this one, ang magiging basis natin ngayon dito, yung base shear natin, yung total design base shear na dapat natin i-consider this time is from 208-9 na. So meaning to say, ang kailangan natin tingnan dapat dito is yung 208-9 dapat maging greater siya sa 208-10. Kung ang case natin is hindi mag-satisfy ngayon yung 208-8 dito sa criteria na to. Pero syempre, kung magsasatisfy yung 208-8, ang mangyayari is yung 208-8 natin dapat maging greater than 208-10. Okay? Ngayon, kung mapapansin nyo, magiging alternate lang yan. Kung ang basis dito, mangyayari is, if yung 208-8 is less than 208-10, let's say, yung 208-8 is less than 208-10, therefore, yung design base shear mo dapat dito is equal to 208-10. Pero dito sa case natin ngayon na kung yung 208-9 ay greater sa 208-10, therefore, yung design base shear natin is still equal to 208-9. Sabihin yung mga wrong assumptions natin, mag-alternate ngayon or yung governing na value yung gagamitin natin as design base shear. So, ulitin natin yung analogy. Yan. So sa case natin, if yung 208-8, if 208-8 is, yan, under equation 208-9, the total design base shear, ang kinoconsider natin originally dito is 208-8 need not exceed. Okay? So kung need not exceed, ibig sabihin yung 208-8 is dapat less than or equal to 208-9. So, sa case natin kung ang 208-8 ay less than or equal to 208-9, therefore, ang design base shear natin is still equal to 208-8. Pero, kung ang case natin if ang 208-8 is greater than 208-9, ang base shear natin na gagamitin is now equal to 208-9. Ngayon, baba naman tayo dito. Under 208-10, ang total design base shear daw shall not be less than 208-10. So sa case natin na to, yan,
Sa case natin na to, if yung 208-8 is greater than, okay? Sa case natin dito, ang design-based shear natin dapat dito is greater than 208-10. Yan na natin. So kapag ang design-based shear natin is greater than 208-10, ang design-based shear natin na kinonsider is still equal to the design-based shear na na-solve natin earlier. Regardless of case, kung halimbawa 208-8 or 208-9 na nag-govern. Pero kung ang design-based shear natin ay less than 208-10, therefore, ang design-based shear natin ngayon is equal to 208-10. Okay? So kapag mga wrong premises tayo, nag-iiba ngayon yung value ng design-based shear. Pero, under equation 208-11, this is only applicable to seismic zone 4. Okay? Ibig sabihin, kapag seismic zone 2, wag na nating isolve itong equation 208-11. Sa case ngayon na to, ulit, kapag ang design-based shear ay kailangan greater than 208-11, yung design-based shear na gagamitin natin is still equal to the design-based shear na nakuha natin from the past. Pero, kung ang design-based shear natin ay less than 208-11, therefore, ang design-based shear na susundan na natin or yung final answer natin is 208-11. Okay? So, ang final answer natin dapat ay magtapos sa equation 208-11. Depende sa premises na dapat nating gawin. Okay? So, lastly, itry muna natin na isolve yung design-based shear ng structure natin dito sa given problem. Okay. So, familiar tayo dito sa floor plan na ginamit. Diba? So, yung floor plan na ginamit natin dito sa problem natin for design-based shear is yung floor plan na ginamit natin last time doon sa gravity load analysis para hindi na natin computein kung ano ba yung mga loads na dapat ma-situate dito sa structure natin. Okay. So, sa given problem natin, meron tayong mixed-use 3-story reinforced concrete building. Ibig sabihin, sa problem natin, may mga kailangan parameters tayong dapat tingnan. So first, mixed use. Pangalawa, meron tayong 3-story reinforced concrete building with roof deck in a special moment resisting frame system is to be designed to resist shearing caused by earthquake loads. The specified location of the structure is in the city of Balanga, Bataan, wherein the soil profile is stiff. Okay? The soil profile is stiff with a shear wave velocity of 324 meters per second and shear strength of 89.3 kilopascals. Referring to nominal loads in example 3, which we have solved earlier, we need to determine the lateral forces acting on the frame at grid line B. Ngayon, dito sa case natin, meron tayong mixed-use na reinforced concrete building. So, ano ba yung mga dapat natin makukuha dito? Sa case natin, dapat i-sort out natin. Ano ba yung makukuha natin in terms of architectural condition? So, sa architectural, kailangan natin makuha dito yung type of structure. Sa type of structure natin, pwede natin sabihin na this is mixed use. Tapos,
sa type natin, meron din, pwede natin sabihin na in terms of structural consideration, sa structural consideration, meron tayong reinforced concrete building na meron special moment resisting frame system and yung location. Ang location ng structure natin is in Balanga City. Same time na meron tayong soil profile na ang shear wave velocity daw is equal to 324 meters per second and yung shear strength niya ay 89.3. So, ang drain shear strength, ibig sabihin, ang shear strength natin dito is equal to 89.3 kilo pascals. Ano ngayon yung importance nitong mga to? Kung mapapansin natin kanina doon sa mga coefficients na involved, pwede natin siyang makuha according to type, structural specifications, location, and soil profile. So punta muna tayo sa type. Under mixed use, anong coefficient ang pwede nating makuha in terms of function? Trying to recall, anong coefficient ang makukuha natin if ang kinoconsider natin is yung type ng structure or yung function ng structure. One po, 88. sir. Yung 1 po, sir. yon. Anong tawag doon sa 1 na yon? Ano yung kinukuha natin na yon? Hindi pa natin inaalam kung ano yung value. Pero ano yung dapat natin kuhanin? Yan ngayon Special yung category po ba, sir? occupational category, di ba? Under occupational category, ang makukuha natin dito ay yung importance factor. Di ba? Under importance factor, okay. Under importance factor, ang pwede nating makuha dito is anong klaseng structure ngayon yung category na mixed use. Yung mixed use hindi sinabi kung ilan yung capacity. Pero kung mixed use yan, pwede nating i-consider yan as standard occupancy. So kung standard occupancy yan, meaning to say, ang importance factor natin is equal to 1. So I is equal to 1 since standard occupancy category. Next, under structure. Under structure, alam natin na concrete yung structure natin and special moment resisting frame ang kinukuha natin. Now, under special moment resisting frame system, ang pwede nating makuha dyan is yung ductility coefficient R na manggagaling sa table 208-11A. Okay? So, iaano natin kung saan hinahanap. So, under 208-11A, natin makikita yung value ng R. Yung importance factor, makikita natin yan under section 208.4.2. So, section 208.4.4.2. Next, yung sa special moment resisting frame system under table 208-11A. So kung concrete yung structure natin and sinasabi na moment resisting frame siya with special na reinforced concrete moment frame, ang R niya is equal to 8.5.
Alright? So, depende sa structure category kung ano yung magiging value ulit ng R. Pero sa case natin, sa problem, ang value ng R is equal to 8.5. Okay, so if this is equal to 8.5, pwede na rin natin i-state. Next, location. Under location, kung Balanga City yung location natin, ano-anong coefficients yung mga pwede nating tingnan. Okay? Under location, according sa structural code, ang pwede nating mahanap dito is yung mga seismic zones or yung seismic source type. So sa seismic zone, yung seismic zone factor, pwede nating hanapin. So sa Balanga City, pwede nating sabihin na yung seismic zone factor Z is equal to 0.4. Since yung Balanga is under zone 4. According sa section 208.4. Siyempre, hindi ko kabisado yung structural code. Mababaliw ka naman kung kakabisaduhin mong lahat, di ba? So, section 208.4.4.1. Yun yun siya. Tingnan na natin yung importance factor. Sorry. 208.4.2 pala yun. Sorry, i-ano natin, revise natin to. So 208.4.2. Yeah. So, other than the zone factor, which is equal to 0.4, ano pa yung pwede nating makuha doon sa location? Sa location natin, since the rest of the Philippines is under seismic source type A, therefore, pwede nating sabihin na ang source type is A. Other than the source type A, ano pa yung mga pwede nating makuha dito? So kung source type A yan, bukod doon sa value ng zones, pwede ngayon natin kuhanin yung near source factor. Under near source factor, kailangan nating sukatin kung ano ba yung closest distance doon sa known source natin. Kaya, on the basis of the near source factors, so near source factor meaning to say, kailangan natin yung NA saka NV. Yeah. Para makuha natin yung NA saka yung NV, kailangan natin yung distance from the nearest fault line. Meaning to say, kailangan nating sukatin this time yung distance mula doon sa mga fault lines na malapit. So sa case natin, yung Balanga City ay malapit sa Valley Fault System and Iba Fault. So kung mapapansin nyo, parehas naman silang, parehas silang greater than 10 or greater than 15. Therefore, so either one po pwedeng piliin. Pero, sa case ng structural code, ang nakalagay doon strictly is yung closest distance possible. So sa case natin dito, sa pag-approximate natin using yung scale bar, approximate distance from the nearest fault line is 63 kilometers. So yung distance natin is equal to 63 kilometers or approximately. Yan. So approximately 63 kilometers. Therefore, yung value ng NA natin and value ng NV, since sa problem, ang distance natin is approximately equal to 63 kilometers. Sorry. Ang closest distance natin is 63. Therefore, ang mga coefficient na dapat natin gamitin ay equal to 1. Nakukuha? So, yung near source factor natin, NA is equal to 1, and value NV is also equal to 1. Ngayon, ano pang ibang factors yung kailangan nating hanapin in terms of location?
Meron pa ba? Yeah. So far, ang location natin, ang basis of location, meron na nakuha na natin yung seismic zone factor, yung seismic source type, and yung near source factor. Ngayon, ito na lang yung extent ng depende sa location. So yung next natin dapat tingnan ay yung mga seismic response coefficients na. So ang near source factor ulit, sorry, as we recall, ang near source factor ay nanggaling sa section 208.4.4.3. So section 208.4.4.3. So yan ngayon yung para sa mga locations. Lastly, in terms of soil profile, okay. So soil profile ngayon, yung mga coefficients na dapat nating hanapin ay yung ano na. So yung coefficients na dapat nating hanapin ngayon ay yung seismic response coefficient. Under seismic response coefficient, nakadepende ngayon yung CA and CV sa soil profile and sa seismic zone. Okay. So yung zone na determine natin earlier, which is zone 4, ang soil profile type na lang ang hindi natin nakikita. So sa soil profile, given daw yung shear wave velocity and yung shear capacity ng soil natin. Which means, kailangan nating tingnan kung ano ba yung soil type according doon sa stated ng structural code. So according sa structural code, yan na natin. So according sa structural code, ang soil properties kailangan natin tingnan in terms of shear wave velocity, standard penetration test, and undrained shear strength. So sa case natin, ang shear wave velocity daw ay 324 meters per second. Ang undrained shear naman natin ay equal to, check natin sa problem, 89.3. Kilo Pascal. So sa case natin, yung 324 ay nasa ditong range from 360 to 760. Tapos sa undrained shear strength na 89.3, this is from 50 to 100. Ngayon. Ay, sorry. Mali pala ako ng yan. So from 180 to 360 yung 324 and 89.3 is between 50 to 100, which means that the soil type is S sub D. Sir, paano ngayon kung yung shear wave velocity sa kayo undrained shear strength hindi nag-match? Okay. So sa case natin, mas importante na makita natin yung sa shear wave velocity as compared dito sa undrained shear strength. Ngayon, so ang soil type natin is S sub D according doon sa data natin. So ang soil type natin is S sub D. Therefore, pwede na natin ngayon makuha yung value ng CA and CV. Wherein values of CA and CV are as follows. So for S sub D, ang value ng CA natin for zone 4 is equal to 0.44 N sub A. Whereas, kapag soil type SD ulit, in terms of C sub V, ang zone 4 is 0.64 N sub V. Balik tayo. So, CA is equal to 0.44 NA. And yung C sub B
is equal to 0.64 N sub V. Check ulit natin for double checking. 0.44 and 0.64. Which means, kung ang NA and NV natin ay 1, ang CA natin therefore CA is equal to 0.44 and CV is equal to 0.64. Yan. So lahat ng coefficients na to, baga mapapansin nyo, medyo mahirap siyang i-grasp sa una kasi kailangan mong ikot-ikutin yung structural code. Pero once nakita mo kung paano naman talagang gawin, madali na lang din siya. Time-consuming lang talaga maghanap ng coefficients. Pero yung pagsasolve na nito, medyo madali na. Okay? So, kung titignan natin, i-recall natin yung mga coefficients. Meron tayong I, R, Z, NA, NV, CA, and CV. So, nearing completion na yung mga coefficients natin. If yung coefficients natin ay nearing completion, meron pa tayong kulang. So, for base shear natin na equation, so under 208-8, equation 208-8, 208-8, ang design base shear daw natin is equal to CA times I over R multiplied by T multiplied by the weight of structure. Ngayon, sa coefficient na to, ang wala pa, sa problem na to, ang wala pa natin ay yung T, which is period of vibration, and yung weight ng structure natin. Mas madali na unahin ngayon yung period of vibration na T kasi standardized yan. Value of T is equal to C sub T multiplied by H sub N raised to 3/4. We're in. Okay. So sa under period of vibration daw, ang tinitingnan natin is meron tayong 0.0853 for steel at 0.0731 for concrete and 0.0488 for other structures. Given na yung structure natin is moment resisting frame in a special category na reinforced concrete, ano ngayon yung C sub T na dapat natin gamitin? Yan. Anong C sub T yung dapat natin gamitin dito sa problem natin? .0488. 0.0488. Okay. Sa case natin, ang structure natin ay reinforced concrete na merong special moment resisting frame system. Yan. Anong coefficient yung tama? 0.0731. Okay. So, meron tayong 0.0731. So, ito ngayon ay nakuha na reinforced concrete tapos special moment resisting frame system multiplied by H sub N. Yung H sub N is yung height ng structure natin. So sa case natin, ang height ng structure ay makikita sa elevation plan. Kung walang nakalagay doon sa roof deck floor level, i-add mo na lang yung mga building heights mo para hindi mahirap. Pero syempre, mas madali kung makikita mo yung
floor finish. Kasi doon sa floor finish ngayon nakadepende yung magiging height ng structure mo. So sa case natin, ang floor finish line ng roof deck natin ay 9 meters. So pag addin mo naman lahat yan, 9 meters pa rin yan. So meaning to say, 0.0731 multiplied by 9 raised to 3/4. Yun ngayon yung value ng period of vibration mo. Wherein meron tayong 0.0731 multiplied by 9 raised to 3/4. Check natin sa CalQ, ang sagot ay 380 in seconds ngayon yung period of vibration. Okay, so ang kulang na lang natin dito is yung weight ng buong structure natin. So paano ba natin makukuha yung weight of structure? Okay, iyan natin ang weight ng structure. So kung i-consider natin yung weight ng structure dito, okay, gumawa tayo ng pinagbabawal na technique kasi time consuming ang mag-drawing. So i-replicate natin yung layer. Yan. Okay. So sa case natin, ito ngayon yung structure. Base sa mga na-solve natin kanina, or sa na-solve natin from the loads, typical floor daw yung building. So kung typical yan, meaning to say, pare-parehas lang din yung load na nag-a-act dito sa structure natin. Yeah. So sa na-solve natin kanina, meron tayong 30.019, 2.832, 19.369, and 2.832 ulit. So lahat ng to all throughout, ito ngayon yung magiging value. Taking note na ito ay grid line B. Okay? Okay, so habang nagsusulat ako, paano natin ma-approximate ngayon yung weight ng structure? Ano yung kailangan natin dito? Yung kailangan natin gawin dito is, in what way natin mapapalabas na kilonewton yung mga forces natin dito? Kasi ang goal natin is mahanap natin yung design-based shear na in terms of kilonewton. Okay, so ito pa lang yung load natin doon sa structure. Pero kung maaalala nyo yesterday, meron tayong kinonsider na weight ng column. Diba? So weight ng column natin, ang nakuha natin yesterday, ang weight ng column in terms of, yan, weight ng column is equal to 2.124 kilonewton per meter. So ibig sabihin, dito sa case natin, hindi pa tayo tapos sa pagkuha ng mga loads. Diba? Ngayon, yung weight ng column, saan magiging importante? Kung mapapansin ninyo, syempre, may mga building heights tayo. Meaning to say, kung ano yung building height na yan, dyan ngayon dedepende yung magiging concentrated load na makukuha natin from the column, from the weights of the column. So mamaya titignan natin kung paano.
Pero dito muna tayo sa case na to. So dito sa case natin na to, meron tayong tinitingnan na uniformly distributed load. In this case, kailangan nating mahanap ngayon yung pinaka-load na nag-a-act dito sa structure. In what way natin ngayon siya hahanapin? So para ma-approximate natin yung weight ng structure, kailangan natin gawin in kilonewton lahat ng mga forces natin dito. Okay. Para maging concentrated load or yung resultant nitong uniformly distributed load into a concentrated one, ano yung dapat kong gawin? Let's say itong 30.019 sa roof deck. Gagawin kong resultant load. Ano yung dapat kong gawin doon sa 30.019? Times po sa span. I-multiply ko sa Sa span po. Sa 6. span ng beam, which is equal to 6 meters. So, meaning to say, meron akong 30.019 multiplied by 6 or equal to ilan ngayon? Meron tayong 180.114. Okay? So, sa mga proceeding natin, yung next natin, so i-pattern na natin. Meron tayong 2.832 multiplied by 2. Two 2.832 times 2 is 5.664. Same goes na kung 2 meters din, itong nasa dulo na 2.832, meaning to say this is also equal to 5.664. Lastly, itong load na to. Itong load na to, meron tayong 19.369 multiplied by 6, which is equal to 116.214. Okay. Sa roof deck, kompleto na ba yung load natin? May kailangan pa ba tayong i-include na hindi natin na isama sa roof deck? Anyone who can answer? Wala na po, sir. Wala na. Okay. So, kung wala na tayong na-miss out, kailangan nating i-add lahat ngayon. So, meaning to say, yung weight sa roof deck, so yung load sa roof deck ngayon is equal to 180.114 plus 5.664 plus 116.214 plus 5.664. Ang load ngayon sa roof deck level natin ngayon is equal to ilan? 307.656. 307.656. This is in kilonewton. Alam, iyan na natin. Kilonewton lahat yan. So, meaning to say, itong load na to, uulit ngayon siya dito sa mga succeeding floors ko. Kasi, typical siya. Diba? So, meaning to say, meron akong 180.114. Meron akong 5.664. All throughout.
Yan. So sa case natin ng third floor, kumpleto na ba yung load natin? May kailangan pa ba akong i-include? Yung weight po ng column, sir. Okay. So yung weight ng column na lang ang kulang natin. So sa case natin, yung weight ng column natin dito, let's say weight ng column sa third floor. Yan. Kailangan nating i-multiply ito. Sorry, dapat yan, load ng column 3. Kailangan natin i-multiply yung weight ng column saan? Sa 2.6 po. Sa 2.6 or yung height ng column sa third floor. Meaning to say, yung 2.124 multiply natin by 2.6 which is equal to ilan? 5.5224. 5.5224 or 5.50 ay 522. So, ibig sabihin, lahat ng columns na meron tayo ay merong load na 5.522. So, meaning to say, pwede na nating ma-solve ngayon yung load doon sa third floor. So, load ng third floor ngayon is equal to 307.656 plus 5 column, di ba? So, 5 times 5.522. So, yung load ngayon sa third floor natin ay equal to ilan? 335.266. 335.266. 6. Yeah. So lastly, sa second floor, okay, kung mapapansin nyo, hindi natin kinoconsider yung load na nasa ground floor. Okay? Hindi natin kinoconsider yan kasi sumasama na yan doon sa ground natin once nagkaroon ng lateral movement. So, sa case natin, ang kailangan pa nating hanapin dito sa second floor ay yung load mula doon sa weight ng column. So yung load ng column sa second floor ay equal to the weight of column multiplied by yung height ng column sa second floor. Ang weight ng height ng column sa second floor ay equal to 3 meters. So meron tayong 2.124 multiplied by 3 which is equal to 6.372. 6.372. So ngayon, yung load natin sa second floor is still equal to 307.656 or plus 5 ngayon nung 6.372. Load at second floor is now equal to ilan? Meron tayong 300 now. 307.656. Meron tayong 339.516. Ngayon, kung meron na tayong loads per floor, meaning to say, pwede na nating makuha ngayon yung summation niyan. So yung summation ng load or yung weight ng structure natin ay equal to, so meron tayong
339.516 plus 307.656 plus 335.266. Meron tayong 982.438 kilo newtons. Yan ngayon yung loading natin. Ngayon, so sa case natin na meron tayong 982.438 kilonewtons, pwede na nating ma-solve yung design-based shear. So sa design-based shear natin, under equation 208-8, yung design-based shear daw natin is equal to CA I all over RT multiplied by W. So according dito sa na-solve natin, ang value ng CA is equal to 0.44 multiplied by importance factor which is equal to 1 all over R na equal to 8.5 and period of vibration T na equal to 0.38. Multiplied by the total weight which is equal to 982.438. Design-based shear at first iteration is equal to ilan? So 0.44 times 1 times 982.438 divided by 8.5 times 0.38. So ang design-based shear natin sa first trial is 133.831 kilo newton. Now, kailangan natin i-compare yung 208-8 sa 208-9. Kailangan daw ang design-based shear natin should not exceed. So meaning to say, this is dapat less than or equal to anong equation yung gagamitin. So sa equation na gagamitin natin, yung 2.5 na. So meron tayong 2.5 CAI all over R W over RT pala, rather. So, tingnan natin ngayon. Meron tayo 2.5 multiplied by 0.44 multiplied by 1 all over 8.5 times 0.38 multiplied by 982.438. So this is V1. So try natin yung V2. V2 is now equal to ilan? 334.570. Ilan? 334.544. 4.570. 570. 5.726, sorry. Okay. So kung yan yung case natin, ano ngayon yung nangyari? Ano yung mapapansin? Yung V sub 2 is greater doon sa V sub 1. Hindi na satisfy yung unang case natin na less than dapat. Therefore, ano yung gagamitin kong base shear ngayon? Yung 133 or yung 334? Yung 334 po, sir. Yung 334. So, meron tayong 334.576 kilo newtons. Yan ang muna natin ulit. Medyo skeptical ako doon sa naging value.
Ayun pala, sorry, walang T yun. Okay? So walang T. I-recompute natin. Sorry. Kaya nagtataka ako, ito pala yung last time din na ano. So magre-revise na naman ako. Yan muna natin. Hindi pa natin alam kung ano yung case. So, sa ano natin, meron tayong 2.5 CAR over R multiplied by W. Ilan ngayon yan kung walang T? Meron tayong V2 na equal to 1. Ilan? Pa-check please. 127.139 po. 127.139. Okay, so burahin natin ulit. Sorry na ano ko sa pag-type doon. So dito sa case natin, dapat R lang yun. Yan. So yung nasa handout natin, i-ano ko pa rin, i-revise ko pa rin yon. Okay, so 127.139. Sa case natin, anong nangyari? Meron tayong V2 na, ay, hindi pala, dapat pala ito ay V1. V1 is less than V2 dapat. So, nangyari, yung V1 natin is still less than V2. Therefore, ang gagamitin natin ulit, the design-based shear ay equal to, ano, 133 or 127? 133 po. 133. Since na-satisfy natin yung condition. Next, under 208-10, kailangan naman daw at this point, yung total design-based shear should not be less than. So meaning to say, yung design-based shear natin dito should be greater than 0.11 CA/IW. So yung case natin, 0.11 times CA, the 0.44 times 1 times 982.438. Design-based shear natin, V3 is equal to ilan? Ganito na. 47.550. 47 po. 47.55 kilo. 550, tama? Apo. Okay. Yan. Ngayon, sa case natin, yung design-based shear is greater, di ba? Greater than V3. So kung na-satisfy ulit yung condition, anong base shear ulit ang gagamitin natin? 133 po. Yung 133 pa rin. 0.831 kilo Newton. And lastly, okay, yung sa last equation natin, is this applicable sa case natin? Opo. Yes. Bakit? Nasa zone 4 po yun. Nasa seismic zone 4. So under 208-11, pwede nating sabihin ngayon na yung design-based shear daw shall also not be less. So meaning to say, yung design-based shear natin shall be greater than 0.8 Z NVI all over R multiplied by W. So equal to 0.8
multiplied by zone factor na 0.4 times NV. Ang NV na nakuha natin earlier ay equal to 1. Multiplied by importance factor na 1 ulit. All over 8.5 multiplied by 982.438. So, yung design base shear natin yung base shear natin na nakuha for this equation is equal to ilan? 36.9864. 986 kilo Newton. So, yung design base shear natin is still greater than V sub 4. Yan na. So, therefore, ang final answer natin for base shear is yung nag-govern. So, therefore, use V is equal to 133.831 kilo Newton. Yan ngayon yung answer for this particular problem. Okay, so questions. Feeling ko hindi makakapagtanong kasi ang dami nating ginawa. Okay, kung mapapansin niyo, maraming ginawa na hindi ako nag-pause. Pero kung mapapansin niyo naman, systematic naman yung okay, di pa po dapat V1 is greater than V2? Hindi. Kasi sa case natin sa section 208-9, ibalik tayo. Yan. So question daw, sir, dapat ang V1 ay greater dapat than V2. Okay. So let V, this one is yung V1 natin. Yung total design base shear daw need not exceed the following. This is V2. So kung need not exceed, meaning to say, yung V1 should be less than or equal to V2. Kasi hindi dapat siya mag-exceed dito sa V2. Nakukuha? Okay po. Okay. Opo. Ayan. Nalimutan lang po yun. Okay. So, another question. Sir, yung CA po ba gagamitin sa design base shear? Hindi po yung CV? Oh, God, oo nga no. CV. Oo nga. Thank you for recognizing. Okay. Tingnan muna natin. Tingnan natin sa case na to. Kung CV. Teka lang ha. I-clear natin. Try natin. So CV pala dapat. CV. CV. Sorry guys. CV natin ay 0.64. Ibig sabihin mag-iiba yung V1. Pero kung mapapansin nyo, mas lalaki ngayon yung V1. Instead na liliit. Kasi 0.44 lang kanina eh. 0.64 divided by 8.5 times 0.38 times 982.438. 194 ngayon. So meron tayong 194.663. So ibig sabihin, yung mga assumptions natin kanina, tama pa rin. Kasi less pa rin siya. Diba? So, sa case natin ngayon, meron tayong 194.663 pa rin. Wala naman nagbago sa assumption natin. Okay? So, ibig sabihin, ang design-based shear na dapat natin gamitin is equal to teka nga. Hindi na. Mag-iiba pala talaga lahat. Kasi
Ayun, tama pala si Mr. Dizon kanina. Kasi yung 194, nag-exceed dito sa 127. Diba? So, meaning to say, yan. Yung assumption natin dito ay nag-differ. Kasi yung 194 is now greater than 127.139. So meaning to say, ang shear natin dito is 127.139 na ngayon. Considering that everything will be greater, balik tayo. So yung 127 natin, yung magiging design-based shear. Kasi yung 194 natin kanina na nauna, or kahit nga yung 133 pala dapat kanina nung una pa lang. Since greater siya. Asa na yun? Si Mr. Dizon ang nag-chat. Oo nga. Thank you for correcting. Yun. So yung 194.63 natin kanina ay naging greater doon sa 127. So therefore, ang gagamitin nating design-based shear is yung 127. Next. So kung yung 127 natin na next is greater dito sa 47, so ilista na natin lahat. Meron tayong 127.139 na greater than 47.55. Therefore, pwede nating sabihin, huwag na natin gawin pink, gawin natin blue. So yung 127.139 is greater than 47.55. Therefore, yung shear natin is still 127. Lastly, yung 127 natin, kailangan niyang ma-satisfy itong criteria since nasa zone 4 siya. Yung 127.139 is still greater than 36.986. Therefore, ang gagamitin natin base shear is yung 127.139 kilonewton na nakuha natin from equation 208-9. So yan ngayon yung final answer natin. Of which, itong base shear natin ay i-distribute natin doon sa frame natin vertically. So ang final output dapat natin ay, so sa case natin, yung building natin ay 3 stories with roof deck. So ang final answer dapat natin, ang output natin dito ay meron tayo F1, F2, and F3 na ang total is 127.139, which ire-record ko na lang din na asynchronous since ginabi tayo ng malala. Okay? Ngayon, it has come to my senses na parang mas feasible na mag-final exam na lang tayo instead na mag-project. Parang mas okay na mag-final exam. Pero syempre, yung final exam na yan, ibibigay ko na ngayon kung ano ba yung mga dapat nyong aralin. Understood? Yes po, sir. Opo. Any violent reactions with regards to what I have decided? Wala po, wala po. Baka merong may gusto mag-project. Okay, yun pala. Speaking of project, hindi naman din mawawala or hindi naman din magiging in vain yung efforts nyo doon sa paggawa ng plan. So yung plan na yun is already automatic na quiz 4 na yun. So wala na tayong quiz 4 for this season. So yung quiz 4 na yun, yun na yung plan. Okay? Of which it constitutes na perfect yung score nyo doon sa quiz 4. Walang reaction, walang objection doon.
Wala. Okay. So, any question with regards to this particular topic sa base shear? Sir, may ka-clarify lang po ako. Sige, game. Ano yung i-clarify? Yung sa may, ano po, teka lang, Sige. seismic coefficient po na kinukuha po natin. Yung NA po ba, the multiplier po? Yung Ginagamit. NA, okay, dito. Sa seismic coefficient na CA or CV, ang multiplier mo ay NA saka NV. Which, teka ito, yan. So dito sa case natin sa seismic coefficient, gagamitin mo yung NA or NV as multiplier if nasa zone 4 ka. Okay, pero kung nasa zone 2, hindi mo kailangan yung NA or NV. Okay po, sir. Thank you po. Okay? Ano pang questions? Sir, tanong lang po. Yung difference po ng between NA tsaka NV po. Kasi po di ba distance po yun sa seismic po. Hindi po kagano na-clarify po. Ayun. So, yung difference between NA and NV is yung iyan na natin sa code. Yeah. So yung NA and NV, yan na natin. Kung in terms of ano ba, in terms of context or in terms of distance. Kasi yung NV is in terms of shear, yung NA is in terms of axial forces. Yun yung difference doon. Bukod doon, yung dito sa ano, yung dito sa mga close distances, naka-base ngayon yan doon sa particular distances kung ganong kalapit or ganong kalayo yung fault line mo. So punta tayo sa definition of terms or punta tayo dito sa simula nung yan. Under minimum design loads, yung mga symbols and notations. Ano natin, sorry. Lumayo ako. Yeah. So yung NA and NV is used in determination of CA and CV. So sa case natin, kailangan nating malaman ngayon yung ibig sabihin ng CA and CV. Pero base doon sa natutunan ko nung college din ako na ipinapasa ko sa inyo ngayon, ang A and V would differ kung anong klaseng load orientation yon. Sa load orientation nun, yung A is axial and V is shear. So meaning to say, yung near source factor in terms of axial and near source factor in terms of shear ay magkaiba. So yun ngayon yung palatandaan mo. Yung NA is for axial, which is table 208-5, and yung near source factor na NV is for shear na meant for table 208-6. Okay. So, ino natin 208-6. NA niya. Pero, same distances lang din yung hahanapin mo. Kumbaga, parang yung distance na makukuha mo doon sa fault line hanggang doon sa structure mo would be the same na gagamitin mo for finding NA and NV. Yun lang. Okay po. Thank you po. Na-clarify naman. Okay. Ano pang questions? Wala na? Okay. So kung wala na, yung continuation nitong discussion na yung vertical distribution, I'll record it in a while. And then yung next topic natin or yung next class natin would be on Tuesday. Okay?
So yung next class natin would be on Tuesday about stirrups, and then yung last lecture natin ay approximately on Thursday, or either Wednesday or Thursday yon, na ang topic natin is columns. Okay? So kung wala na kayong questions, let's declare this class dismissed, and ingat po tayo sa mga bahay-bahay natin. So stay safe po and good night. Sige po, sir. Thank you. Po, sir.